baboy. Ang linis ng baboy, oh. Ito namang sa kabila, kabaliktaran. Ang dudumi lagi nila kasi nahiga sila sa mga pupo nila. Pero matataba, yan oh. Ang ganda ng lahi nito. Large white. Ito, native lang to guys. Native na baboy. Pero okay naman siya. Pero iba talaga kapag native lang. Hindi katulad nung may lahi na baboy. Ayan. Ang ganda ng puwet. Yung sabi nila may mga piadan. Yung may hips ba? Mapigi. Yung sabi nila mapigi. At ito naman guys, yung sa labas lang nakatali. Native lang din to, pero mataba siya. Maganda oh. Ayan. Ayan ang mga baboy dito sa kabukiran ni Tres. Kay Kusinera, Gardenera to. So, ayan yung mga manok. Kapag nagpapakain ako ng mga baboy, abang na abang sa pagkain ng baboy. Ayan sila. Yung pasaway na manok yan. Inaagawan lagi yung pagkain ng baboy. Ayan o, naakit na yung baboy. Kumukuha ng, inaabot yung dahon ng saging o. Gustong papakin o. Pinapapak na nga. Ayan o. Maganda rin naman alagaan yung native. Kaso lang, parang mas maganda yung may lahi no. Pero ang haba nila, dati, ang liliit niyan, parang bubuwit. Ngayon, lumaki din naman. Ayan o. Pwede na to pang lechon guys. Sino ba dyan yung naghahanap ng pwedeng ilechon? Ito pwede na to ah. Ang nipis ng ano nila. Ayan. Ayan, kumakain no. Pinapak yung dahon ng saging. Sana kaya yung ibang mga manok? Tik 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 tik. So yan guys, thank you for watching. Bye. Please subscribe our YouTube channel, Tres Maria's Farm. Thank you.